Magandang araw! Tayo nang mag-aral sa kindergarten kasama si Teacher Ryan. Ngayon ay Quarter 4, Module 4 at Day 5. Tara mga bata, mag-aral na tayo! Ngayon mga bata, balikan natin ang mga nakaraang aralin. Simulan natin sa mga tamang paraan ng pangangalaga ng kapaligiran. Bilang isang mag-aaral ng kindergarten, narito ang mga maaari nating may tulong sa pangangalaga ng ating kapaligiran. Una, maglinis ng paligid. Walisan ang paligid at ilagay ang mga kalat sa tamang tapunan. Pangalawa, magtanim ng mga halaman. Tulad ng mga puno, nagbibigay ito ng sariwang hangin. Pangatlo, paggamit ng eco bag. Ang eco bag ay nakakatulong na mabawasan ang polusyon. Ang mga plastic na lagayan ay nakakabara ng ating kanal na nagdudulot ng isang baha. Pang-apat, paghiwalay sa nabubulok at hindi nabubulok na basura. Ang mga nabubulok na basura ay maaaring gawing pataba sa mga pananim. Ang mga di nabubulok na basura ay maaaring i-recycle o magamit ulit. Panglima, bantayan natin ang mga puno sa paligid para hindi putulin. Mahalaga ang mga puno dahil ito ay nakapagbibigay ng lilim sa init ng araw. Ang mga puno ay sumisipsip ng mga tubig baha tuwing tag-ulan. Pang-anim, iwasan ang pagsunog ng mga basura. Ang usok ay napupunta sa hangin na ating nalalanghap. Ito ay nakakasama sa ating katawan at nagdudulot ng sakit. Pang-pito, iwasan ang pagtatapon ng basura sa mga ilog at sapa at karagatan. Namamatay ang mga isda at iba pang laman dagat dahil sa basura. Pang-walo, iwasan ang paggamit ng dinamita sa panghuhuli ng isda. Bukod sa namamatay ang mga isda, nasisira din ang kanilang mga bahay sa karagatan tulad ng koral. Pang-siyam, iwasan ang paggamit ng mga plastik. Ang mga plastik na kagamitan ay hindi nalulusaw. Ito ay nagdudulot ng pagbabara ng mga kanal na nagiging sanhi ng baha sa tuwing tag-ulan. Pagbasa ng oras. Ang orasan ay may iba't ibang bahagi. Narito ang mga bahagi ng orasan. Mga bilang. Ang orasan ay may mga bilang mula 1 hanggang 12. Ang orasan ay may iba't ibang kamay. Kamay para sa oras, kamay para sa minuto, at kamay para sa segundo. Tandaan, ang isang araw ay binubuo ng 24 na oras. Ang isang oras ay binubuo ng 60 minuto. Ang isang minuto ay binubuo ng 60 segundo. Ang kalahating oras ay may 30 minuto.
Kapag ang malaking kamay ay nakaturo sa bilang 6, ang ibig sabihin nakalipas na ang kalahating oras. O mga bata, balikan natin muli ang letrang Z. Ang letrang Z ay may tunog na Z. Sabihin mo nga muli ang tunog. Z. Magaling. Narito ang mga bagay na nagsisimula sa letrang Z. Zoo, zipper, zinnia, zigzag, zoom, zero, zebra, zeppelin, at zumba. Ngayon mga bata, balikan natin ang mga pantig. Za, ze, zi, zo, zu. Magaling. O ikaw naman. Magaling. O sabay tayo. Za, ze, zi, zo, zu. Magaling. Balikan natin ang mga nabubulok at di nabubulok na basura. Mayroong dalawang uri ng basura. Isang nabubulok at isang hindi nabubulok. Ano-ano ba ang mga nabubulok na basura? Ikaw, alam mo ba? Ang mga nabubulok na basura ay isang uri ng basurang natutunaw, katagalan at maaaring gawing pataba sa lupa. Ang mga halimbawa nito ay balat ng prutas at gulay, mga natuyong dahon, at ang dumi ng mga hayop. Ano-ano ba ang mga hindi nabubulok na basura? Ikaw, alam mo ba? Ang mga hindi nabubulok na basura ay isang uri ng basurang hindi natutunaw, maaaring makasama sa ating kalusugan at magdulot ng panganib sa ating kalikasan. Ang mga halimbawa nito ay mga bote at plastik, mga metal, lata at bakal, at mga karton at papel. Oras na ng pagsagot sa inyong mga module mga bata. Huwag kalimutan ang ating mga napag-aralan. Ako po si Teacher Ryan at hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Paalam!